Ang cute at hindi mahiyain na squirrel ang topic natin ngayon. Squirrel na bibilang sa pangkat ng small rodents. Ang rodent ay nabibilang sa pangkat ng mga mammal. Ang rodent ay mailalarawan sa pamamagitan ng pang-itaas at mas mahabang mga pares ng ngipin na patuloy ang paglaki nito. Ang kabilang sa pangkat ng rodents ay ang mice, beaver, guinea pigs, rabbit, pikas, and hamster. Lahat sila ay rodent. Ang cute squirrel ay may higit na 280 species. Kabilang dito ay ang ground squirrel, chipmunks, marmots, flying squirrel, tamias, at red squirrel. Marami pang iba. Most common species ay magmula sa bansang US, Europe, Africa, Asia, at hanggang sa Pilipinas. Nakakarating na at dumarami na rin. Karamihan sa kanila ay vegetarian. Mahilig sila sa nuts, seeds, grains, and fruits. Nakatira ito sa mga puno at gumagawa sila ng pugad para pahingahan nila at sa magiging anak nila. At bago sumapit ang taglamig, ay nag-iipon na sila ng pagkain. Ang kanilang naiipon ay ibinabaon nila sa lupa at kapag kailangan na nila ito, ay hahanapin ng matalas na pang-amoy nila at memorize ang location ng kanilang pinagtaguan o pinag-impukan na pagkain. Ang tatalino talaga, ang cute ng mga squirrel, ano? It's cooking time. Before ang lahat, please i-click ang likes, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga video ko. Ang lulutuin natin ngayon ay ang creamy garlic tahong. Ito ay isang mahusay at pangunahing sangkap ay tahong. Pina-creamy garlic ang lasa. Sadyang masarap at magugustuhan ng lahat. May God bless you all. I love you all. Bye-bye. Narito ang mga ingredients ng creamy garlic tahong.
Umpisa na po natin ating pagluluto. Ilagay na po natin ang butter. Paiinitin natin siya. Ilalagay na po natin ang ating bawang. Antayin po natin siya maging golden brown. Isusunod po natin ang ating sibuyas. Ilalagay ko na po. Isusunod po natin ang ating luya. Pinagtat na luya. Yan, halu-haluin po natin siya. Igisa-gisa. Hugasan na po natin yung ating tahong. Narito na po yung tahong, kalahating kilo. Half kilo lang po. Isa-isa. Pakukuloyin po natin siya ng 5 minutes. Para bumuka po yung pinaka-lit, pinaka-ano niya. Yan. Ganyan lang po. Okay. 5 minutes. 5 minutes later. Okay. Tatanggalin na po natin yung takip. Aalisin na po natin yung shell. Palalamigin natin. Para po matanggal natin yung kabilang walang laman. Palamigin po muna natin ang shell para matanggal natin yung kabila, yung wala pong laman. Kukunin natin yung may laman lang. Palamigin po natin. Sandali lang po. Tanggalin na po natin yung shell, mahahawakan na siya. Yan po. Tatapon natin yung walang laman. Iiwan natin yung may laman. Yun po yung ating gagamitin. Yan. Yan lang po. Ilalagay na po natin ang ating 200 ml Nestle cream. All-purpose cream po ito. Ilalagay po natin lahat. Ating palalaputin. Tutodo po natin ang lagayan. Tapos palaputin po natin ang sabaw niya. Kukuluin po natin ng kaunti ang ating Nestle cream. Lagay po natin ang ating chili powder. Depende po sa inyo kung gusto nyo maanghang. Kung marami gusto nyo, dagdagan nyo. Haluin. Sunod po natin ang ating paminta. Sunod po natin ang ating bechin. Pepper to taste. Bahala po kayo. Kasi po baka maalat. Bahala na po kayong magdagdag ng asin. Ilalagay na po natin yung ating red pepper. At yung ating labuyo. Depende po sa dami ng gusto nyo. Kung gusto nyo mas maanghang, dagdagan nyo po. Ilagay na po natin yung ating tahong na shell. Takunin lang po natin siya. Lalagay na po natin ang ating grated cheese. Para po siya malasa. Maliit lang naman po. Haluin na natin siya. Yan.
Wow, sarap. Wow. Okay, tatanggalin na po natin ang shell. Ilagay na po natin ang ating garlic flakes sa ibabaw. Budbud po natin siya. Yan, para malasang-malasa. Depende po sa gusto nyo ng dami. Bahala po kayo. Ilagay na po natin yung ating onion rings. Bahala din po kayo kung gaano marami. Okay. Narito na po ang finished product ng creamy garlic tahong. God bless you all. Many thanks. I love you all.